pagkaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Go with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2! White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Sa padagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, dadain na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makapun sa char. Walang amoy kulong. Kahit sabay sa laot. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makapun sa char. Walang amoy kulong. Kahit sabay sa laot. Makapun sa char. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Munta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpapakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. DWIC 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Para daw po matuto sila paano. Ibig sabihin, 3 taon. Wala, hindi pa kayo natututo. 3 taon, wala kayong ginawa. Ngayon, kailangan nyo mag-coordinate or mag-joint bench or memorandum of agreement. Parang nga yung education, meron din mabago memorandum of agreement.
Sabi ko nga dyan sa... Yung bago memorandum, ano? Yung grupo ng Sovereign Fund, mga kaibigan din natin yung mga nandun. Nandun. Ang mabuti siguro sa inyo ganito. Number one, yung mga sinequester whatever it is na nasa assets. mining. Kasi proven na yung mga assets nun. Proven na yon yung mga yan. Mining. Pagkatapos yung mga coco levy funded na korporasyon. Yun ang mga yung tignan nyo kasi hindi naman itinayo yung mga korporasyon na yan na walang gagawin. May gagawin yun. Bakit na walang ginagawa ngayon? Kasi nga, nandiyan sila in the limbo. Yun sa PCGG, inahawakan, may mga kaso. Sabi, pwede kayong mag-request sa Office of the President para yung mga yan, turn over sa inyo at kayo mag-workout. Pero, John, naman kailangan pag-aralan yan. Mahirap, ha? Kaya nga mag-aaral sila. Okay na sila. Kaya kailangan mag-memo sila of understanding with another sovereign fund sa Middle East. Para daw po gumaling Hindi, magagaling kayo. Kung isuwalin nyo na lang kaya yung pera sa DBP at saka Land Bank. Wag sa Land Bank. DBP lang, okay. DBP? Yung Land Bank. Yung Land Bank? Land Bank, 11 billion para sa Paiuutang lang sa real estate yan. wala yun. Ha? Wala. Ano wala? Walang gagawin yun. They're supposed to be the agri-bank what kind of agriculture funding are they doing? I-expand daw ng nung Mega World, yung kanilang economic processing zone. Saan? Dito? Sa Cavite. Yung Santras ay kanila subsidiary. Okay? Yung Santras may pinatatakbong export processing zone sa Cavite. Dadagdagan daw nila ng ilang hektarya yon. Ayan. Anong ginagawa nun? Hindi ko alam. Kasi hindi ako